Yep, that was me. Shinort ko lang naman yung Pi Network at ito yung nangyari. 1 AM sa California kanina at ang lakas ko pang mag-explain dito kung bakit ako nag-trade or itinrade tong price action na to, pero kabado talaga ako dyan. At halatang halata naman kasi may pag-cross fingers pang nalalaman. From short trading to hopeful trading naman na sana ma-hit yung TP natin. Pero para sa mga nagtatanong, basta ang ginamit ko dito is Fibonacci, support and resistance, RSI, and money supply and aggregated volume. At unexpectedly tumagal ng 12 minutes yung trade at pinasukan ng kayabangan sa kalagitnaan nito. Nag-try pa ako mag-set ng isa pang sell doon sa buhos para mapalaki yung trade natin at dito mo malalaman na hindi talaga sure yung ating trade kasi kung sure talaga ay nilakihan na natin nung simula pa lang pero nagsistick lang talaga tayo doon sa risk appetite hanggang sa yan na, bumabagsak na ulit. Yun. Na-cancel na.